morning. So welcome back to our channel. So this is the order of Jomar peculiar eyewear for radiation. So I am surprised na my wife is concerned. Perfect. Joke lang. So bubble wrap siya. Where's the other one, guys? Yung ano mo, yung binili natin sa ano para sa iyo. Sana? Yung mayroong the pink one. Opo, kasama ito, kasama. Sana yon? Pakita mo dito. Yung Ray-Ban. Oh, yung heart. Itago yan itong heart. Sige. Open natin, guys. I'm not sure anong sa loob. Pero peculiar eyewear daw. So, let's see the quality. Magkano ito kada isa, babe? 300. Oh, wow. So, 300. Pero ano siya? Original. Yeah, ito yung hindi. Ito yung ano, pero magkatulad sa lahat ng design. Hindi. So kay Alundra. Yan ano ko yung pang okay. mix ko para mapilian. Okay. So, yan. So, eye protection for the eyes. Ano to? Blue. Wow. Parang ano niya, parang Hindi Wow. Blu-ray. Para matest mo if Wow. okay. So, let's see. Wow. Test natin. Okay. Wow. Check So, mo ko rin sa website. Oo. Check sa website. So, ito yon ang isa sa mga ano Check ko. design. Anong color to? Ara yung hindi. Ay, hindi. Wow. Okay. So, red. Sir. Wow. And third one. Ara Wow. yung hindi. Oh, silver. Okay. Wow. And then this one. Bubbles na. Wow. So, mayroon siyang mayroon siya, guys, na ano ng wet wipes and ano. So, lagay lang natin dito. Peculiar. Karoon lang kit. Ipakita ko sa inyo, guys. So, maganda ang kasama niya. Ito. Meron siyang kasamang Celebrity Club card. So, blue light tester. So, i-test natin mamaya. So, protection siya, guys, for the eyes. So, each of them, bali 4 ka glasses, meron din 4 na card. And then, may free gift siya, guys, na pouch for the cellphone, I think. Open natin. So, open natin. Try natin kung ano sa loob. Yan. Pouch. Yeah. Pouch siya sa eyewear. Pouch siya sa eyewear. Okay? So, yan. So, apat siya. 4. Okay, so, 4 ka eyewear. So, 4 na ano din. Cards. Yan. And then, meron pa? Wala na. So, yan na, guys, yung kasama niya. So, meron siyang freebies. So, i-share na lang natin sa video natin mamaya ang link. Kung ano mo yung alcohol. Yung link for the item. But we will test pa kung talagang makahelp siya talaga sa protection. Pero maganda naman yung mga reviews niya. So, thank you so much for watching and have a wonderful 3. Open! Yay! Go! Faster! So, nagmuno siya nga iya ko no. Hindi ko ito ba isa? Kaya nagbay may isang anti-radiation and then gibakala naman siya sa loob ko isang ako hindi siya gusto kaya nga hindi man ko na pang anti-radiation. Paano na gani, Ket? This is for ano? Fashion? Modeling? Okay. Pang-modeling, no? Paano na ganit, Ket? Pang model. Okay, niya. Paano niya? Open niya. Wow! Color brown. Suksak mo din, ha? Ako yung boss lang ko yung mga picture nga naka-Kent ko. Superman. Okay, wow! What's the color?
What's the wait, Vanay? What's the color? Wow. Purple. Okay, open. Go. Sige. Slow down. Sige, go. Yay! So, mayroon siyang, blue tester, oh. May blue testing sa... This one naman niya for kids. Okay. So, this one, amo naman ang i-test natin. Sige, i-test natin. Sige, babe. Oo, sige. I-test natin siya, mamang. Sige, mamang, oh. Sa likod, ma, ibutang, ma, kung galusot ang blue light. Ay! Ang card. Oh, sige. Sa likod na siya, oh, tapos ang i-front na ibutang. Taon tapon, nagalusot siya. Pakita. Hindi, pa mo na, oh. Nan. So, as you can see, guys, no? Wala galusot, no? Para siya, oh. Nan. So, kung tanaw mo sa piyak, ga-change ang iya color. Sige. Wear na. Hindi na pagbutang sa mata, kay mabulag ka na. Wear na. Sige na, wear na. Use mo ni kung mag-use ka cellphone, ha? Wow! Hindi, inaya lang. Fit na fit. Tulok di. Tulok di, Papa. Use mo na kung mag-play ka sa cellphone. Okay. And then the other one, pakita sa'yo, babe. Oo. Ano ito ka-charge, oh? Ay na, yung cellphone, oh. Ay na isa. Okay. Oh, fix na, oh. Na-fix na. Ban ang imo nga old cellphone na Vivo, ban? Ano ko sa'yo, ban? Oh, pilipay siya. Oh, what's that? Hello Kitty? Huh? Here. Eh? Wow! Ipang ano mo na, ipang ng mga social media. Download mo lang na games. Bebe, ipakita na si Hello Kitty, be. Pakita na si Hello Kitty. Pakita na si Hello Kitty. Kaya ipatyon na yung ang vlog ko. No. May folder na tayo, no? Sige, pakita na yung Hello Kitty, be. Ang front, ang pakali. Oh, no. Wow! So, ito. Don't forget to subscribe mo na. Subscribe. Bye-bye.